What's up mga kachampoy? Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng adobong takway. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Guys, malapit na siyang matapos. Takway. Yan ang lulutuin niya ngayon. Adobong takway. Dito lang. Mahay. Wala lang bayad na lang. Ito yung linis na. Ayun, linis na. Yun, yung sahog, yung isa. Malis ka dyan. Kunting paminta. Lagyan ng paminta. Huwag nasa yung bunto. Pa! Papa! Huwag inahawakan ko siya ng malbuti. Ano yung daspa na yan, Koy? Ayaw niya kainin, oh. Oh, gusto. Yung puso dyan. Pin. Ka. Spider-Man, oh. Ay. Napasok ako eh. Ano yun ba? Tapos lagyan ng oyster sauce para mas masarap. Kaya matayap. Tapos haluin. Diyan, sa itong kulay niya. Wala mo yan, baby. Ay. Ay, malapit na lagyan yung... Lagyan natin ang takway natin. Wow! Haluin. Wow! Ang masarap na. Tapos, hintayin natin lumambot. Asan mo? Asan niya, Koy? Takway. Lagyan ng toyo. Timplahan na natin, lagyan ng toyo. Suka. Tansyahin mo lang.
Magic sarap. Ito. Tapos haluin. Yun, masarap na oh. Takpan na natin, hintayin ng lumaki. A few moments later. Ayan na guys, luto na ang ating adobong takway. Kakain na tayo. Shh!